Just like that, naka-isang linggo na naman tayo. At para siguradong kompleto ang TGIF feels, it's time to sit tight as we serve you some afternoon delight. Alright, magandang hapon po sa inyo lahat at magandang hapon, Woman in Action, Miss Gretchen Ho. Biyernes na. Oo, TGIF, pero sa aming mga mga taga-project to, iba tawag namin dyan. Ang tawag? Salamat, Jesus, at Biyernes ulit. Kung merong TGIF, meron tayong Shabu, S-H-A-B-U. Ano ibig sabihin? Salamat, Jesus, at Biyernes ulit. Meron akong bago natututunan sa'yo araw-araw. Naman. Ngayon, shabu naman. Pero hanggang doon lang sa kota. Hindi, pero mahirap teka. na. Napapansin mo ba? Terno tayo ngayon. Aba, oo nga, no. Di ba? Magandang Blue na palapos blue. sa linggo na to. May ibig sabihin yan. Bibigyan mo ako mamaya ng bisikleta. Alright, so ikaw unlad ng bayan, bisikleta ang kailangan. Ikaw ba, Gretch, may mga weekends ka pa? Kasi balita ko, sobrang grabe daw ang schedule mo lagi. Hindi. Natututo na ako maging woman in action. In action. In action One naman. word. Aba, maganda yan ah. Oo. Pero hindi ka ba magkakasakit pag hindi ka kumikilos? Yung mga ganong tipo, di ba? Parang pag static kayo ay medyo Hindi, kailangan lalagnatin mahanap ka. mo yung balanse. Mahanap Siguro, ang balanse. ano na rin tayo, nagtatanda tayo. Diyos ko, Gretch, malayo ka pa dun. Malayo pa ako doon, pero para mas malayo pa yung maitakbo ko, kailangan talaga medyo nag-slow down. Ano ba yung idea mo, kunyari, halimbawa, ng chill lang? Curious kami nila Jim Libiran. At, Travel pa yung- rin. Pumupunta ako sa Tanay. Talaga? May pinupuntahan ako doon. Sa Tanay Pahingahan. Rizal. Oo. Alam mo, magandang choice yan. Bakit? Kasi minsan yung mga makikita mo doon, except for the volcano, yung makikita mo papuntang mga Tagaytay. Halos ganun din naman eh. Winding roads yung panorama. Without the volcano nga lang. At without the traffic, ganun din halos. Pero unti-unti tumatraffic na doon. Actually, Oo. nung Holy Week. Pero ang tawag nila doon ngayon, kung may Tagaytay, ito, Tanaytay. Yun daw yung bagong Tagaytay. Oo, Tanaytay. Akala ko sasabihin mo, Marilagi. O Marilaki. Oo. So, okay. So, hindi po natin sinasabi na sundan yung si Gretchen Ho sa Tanay Rizal dahil mahirap siya sundan. Okay, in action ni Gretchen Ho ay gumagalaw pa rin siya. Oo. Pero, maraming tumatambay doon ng mga nagmumotor. Tama ba? Oo. Tsaka yung mga mahilig sa adventure, mahilig sa camping. Ay nako, totoo yan. Mahilig sa farming. Totoo yan. Nag-aaral ako ng farming. Piyesta nga doon ngayon sa Sunday, pupunta ako doon. Aba, talagang ibig sabihin, native ka na ron. Puma-attend ka ng piyesta. Inimbitahan ako po dumalo sa piyesta. Ba? Actually, sabi ko nga, makikain ka muna sa akin bago pumunta sa piyesta. Sabi ko, bakit ganun? Ano, hindi ba, didiretso na ako sa event, tapos doon ako, magja-judge kasi ako doon. Ba? Yung pala, ang kinakwento sa akin, makikikain ka muna sa bahay. Nung nag-imbita sa'yo, tapos first time Obligado ata ako, kasi bukod sa umagang kay ganda, ngayon lang talaga ako pupunta sa fiesta na hindi coverage. Naku, yari ka. Ay, naku po. Huwag kang kumain umaga pa lang or the night before. Kasi pag pinagbigyan mo isang bahay, obligado kang pagbigyan. Kaya pala, Yung mga meron na daw akong kapitbahay. libreng kape, pero may kasamang pa-picture sa basketball court. Smile ka na lang na smile, Gretchen Ho. Mukhang pangbuong araw yan. smile ka na Shout lang. out sa mga taga Barangay Kayabu. Kayabu. Kita tayo. Founding anniversary, kaya yung fiesta nila. Abangan nyo, may pasalubong sa inyo si Gretchen Ho dyan. Ito, ang pasalubong ko. Yan. Okay. Ano bang afternoon delight natin ngayon? Meron ba tayo dyan chopsticks? Kamorema. Okay. Ito, in honor of yung banquet kagabi served in the honor of Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa White House. Ito ang isang dish na hindi mo ma-order, hindi mo mahanap sa Tokyo. Wala sa Tokyo to? Ang California Maki or California Sa California meron. rolls. California. Mas doon pa, actually. Kasi O mas dito sa Pilipinas? hindi siya hapon. Iba-ibang mga storya kung saan daw o paano nagmula or sino nag-imbento nito. Pero ang sure sila, hindi siya galing Japan, pero isang Japan-born chef na based sa LA ang nakagawa nito. At noong 1970s, ito yung isa sa mga prime examples ng tatawagin yung fusion
cuisine. Fusion. Fusion kasi... American, Japanese, and now Filipinos eating this afternoon delight. Paano siya magiging Pinoy? Kasi may nakikita na ako, yung iba nilalagyan ng chicharon sa loob. Maganda, di ba? Mayonnaise. Pinoy ba I yan? think meron din yata. Meron din Oo. sa kanila. Kasi ang kwento raw pala ay, yung chef na yon ay nag-substitute ng, kasi wala siyang mahanap na yung toro, yung fatty tuna. So, nagpalit siya ng avocado. Thus, the California roll was born. With mangoes, Mangoes, well, Cucumber. Oo. seaweed, of course. Wala, sa loob ng Mayonnaise. seaweed, yes. Oo. At totoo kaya yung roll na yan, mahal yan Di Yung ba? ano? Yung salmon roll. Itong orange-orange sa labas. Pero hindi naman kasi siya California maki kung hindi orange yung labas. No, ibig sabihin, totoong raw kaya yan or... Okay. O, yan na yun. Alam mo kung totoong raw? Pag malansa. O, sige, tikman mo na. Ito, may chopsticks na tayo. Meron na ba? Okay. Rema, baka gusto mong tikman. Paborito mo ba yan? In honor of the Trilateral meeting Yes. being nga pala. held, Papunta tayo doon, Gretch, kasi ang sabi ay sinerve yan doon sa dinner kagabi sa White House. California maki. Oo. Kasi ang White House dinners lagi ay tribute sa visiting head of state na pinapakita mo rin o sinushowcase mo rin yung sarili mong I'm curious though, ano kayang sinerve nila kay President Bongbong Marcos sa kanyang pagdating? Wala bang Filipino cuisine doon? sigurado ako meron yung Ube, ube. kalamansi. Hindi ako magugulat kung may lumpia. Kasi for some reason, ang mga kano, pag Filipino dish, laging lumpia na si. Ganun ba? Kung naalala mo nun, si Obama ay merong Pinoy na chef. Lumpia, favorite rin. Lumpia. Hindi ba pansit? Medyo ano kasi yung lumpia, parang safe. Hindi siya masyadong exotic, hindi siya Okay. masyadong Oo. alien or foreign. Parang ganyan siguro. Tingnan na nga natin, kanina pa tayo Sige nagsalita. nga. Nagugutom na. Oo. Uy, okay lang ba sa'yo kahit wala pang soy sauce? Okay, okay lang. Okay na sa akin, mas gusto ko yung ganito lang. Seryoso? Tapos nilalagyan ko ng chili powder. Pero wala lang ako ngayon. Lahat may chili powder. Babe, alam mo yung togarashi? Yes. Yung oil na ano, yun. Mami ko may baon nun. Bay matindi, ano? Ito pala ay, nako, medyo tinipid ang ating wasabi. Gretchen ho, anong Sarap. proper way to apply wasabi? Hindi ako makain ng Anything. wasabi. Seryoso? Bakit? Hindi ko type. Pero kung sumisinghot ka ng ng mga California Reaper na powder, Hindi ko type yan. bakit? Gusto ko yung Carolina Reaper. Actually, hindi naman talaga anghang yung dulot na to eh. Meron siyang, ano ba tawag doon? Yung gumuguhit sa ilong mo. Gumuguhit ba sa ilong? Magugustuhan yan ng isang guhitan lang sa ilong. Parang masyadong malakas kasi yung lasa ng wasabi. Malakas ba siya? Yung mute niya okay. yung taste ng pagkain na kinakain mo. Wait. Masyado siyang overpowering. I was about to go to that. Ang tamang ng wasabi pala ay, hindi mo siya nilalagay doon sa toyo, kundi ipapahid mo lang ng konti doon sa actual Yun ang tama. mismo. O sige nga, subukan. At ano lang talaga siya, talagang hint lang. Tayo ginagawa nating swimming pool eh. Di ba? Oo, Yung di ba toyo dito na lalagay mo, kulay tapos putik na lahat. wasabi. Tapos gaganunin mo. Hindi, dapat lang, suwabe lang. Di ba? Masarap itong na-order natin na California maki, ah. Yung iba kasi masyadong payat. Yung parang naghihingalo yung kanin sa labas. Hindi totoong kanin na Japanese Yung yun. sumusubok, sumabit dun sa seaweed. Pagka naano mo na, nakain mo, inangat mo. Di ba may mga ganun? Correct. Pero ito marami laman. May theme daw yung dinner kagabi sa White House. Parang cherry blossoms, spring, parang ganon. In honor of the cherry trees na dinonate daw ng Japan noong 1912 sa White House. Ngayon kaya, tama, alam mo tanong mo, no? Ano isa-serve ng White House sa Pilipinas, sa Philippine delegation? Adobo. At, okay, kasama niyan, of course, yung main course nila ay, syempre, rib eye, wagyu, no? Fusion pa rin yun, ano? At kung tutuusin mo, meron pa daw, si Robert De Niro pala. In attendance siya kagabi.
Ay, Sa talaga. Trilateral. Para doon sa ano lang yata, yung sa Japanese Prime Minister. Yun nga, pati si ano rin eh, si Apple CEO Tim Cook nandoon. Si Jeff Bezos ng Amazon nandoon din. Aba? Ang na-confirm lang sa atin kahapon ni Shaila na dadalo, either the trilateral or the bilateral, si Google. Hindi ko alam kung sino taga-Google. Basta sabi niya, taga-Google. Taga-Google. Taga-Google and other business executives. So, malamang sa Alphabet yon yung mother company ng Google, pero abangan po natin yan. Or, anyway, ito na nga yung mga nangyari sa kakatapos lang na tri-meet ng Pilipinas, Amerika at Japan. Ang words of the day, ironclad, stronger ties, at investments. Here is the report. It was around 4 p.m. in Washington, D.C., or 4 in the morning in Manila, when the historic Trilateral Summit of the Philippines, the U.S. and Japan started in Washington, D.C. President Bongbong Marcos, U.S. President Joe Biden, and Japanese Prime Minister Fumio Kishida all met to discuss the various issues concerning the Indo-Pacific region. The meeting lasted for almost 2 hours. U.S. President Joe Biden vowed to continue helping the defense sector of Manila and Tokyo. He also reiterated the Mutual Defense Treaty with the Philippines regarding the worsening tension in the West Philippine Sea. And I want to be clear, the United States defense commitments to Japan and to the Philippines are ironclad. As I've said before, any attack on Philippine aircraft, vessels, or armed forces in the South China Sea would invoke our Mutual Defense Treaty. The U.S. previously expressed concerns about the latest incidents in the West Philippine Sea, saying China is getting more aggressive than before. On the eve of the Trilateral Summit, 2 U.S. senators have filed a bipartisan bill seeking to grant $2.5 billion to the Philippines to boost their defense against China. President Marcos said the summit further strengthened the country's ties with the U.S. This meeting can be just a beginning. Facing the complex challenges of our time requires concerted efforts on everyone's part, a dedication to a common purpose, and an unwavering commitment to the rules-based international order. Japanese Prime Minister Fumio Kishida believes the summit will help in keeping the peace in the Indo-Pacific region. The U.S. added that China should not overreact about their maritime joint patrol with the Philippines and Japan. Aside from the West Philippine Sea issue, the 3 leaders also talked about the possible investments on technology and clean energy. President Marcos announced the launching of the Economic Corridor in the Philippines. It aims to provide more investments in clean energy, ports, railroads, and agriculture. After the Trilateral Summit, Manila is expected to garner $100 billion in investment deals from Japan and the U.S. for the next 5 years. Shaila Francisco, WR1 News. Alright, congratulations kay Xi Jinping. Sabi ng mga observers, siya may kagagawa niyan. Kaya nga. Naitulak ang lahat. Pero mas nanggagalaiti ang China dyan, yung sa US sa Japan lalong-lalo na. May historic ano kasi yan. Hindi, but it's not all about China. Nga naman. Yan ang sabi. Alam mo, you know, nila. Gretchen, official press release. I'm sure. Pero, at this point, no, tawagin natin na isang nag-iisang entertainer at entertainment producer ng Afternoon Delight. Sino pa nga ba kundi si Von Belenario. Anong latest? Von, Friday na. ito Von. Yes, Gretchen, Lourd, happy weekend. At syempre, bago tayo mag-enjoy sa weekend na ito, ibabalita ko sa inyo yung mga maiinit na balita sa mundo ng entertainment. At syempre, unang-unang nangyari ano, Lourd and Gretchen, yung nalalapit na finale episode ng hit teleseryeng Can't Buy Me Love. Yan nga, no, kahapon ginanap nga sa isang hotel sa Quezon City ang Grand MediaCon para sa inaabangang finale nitong Donnie and Bel Mariano series. At kahapon nga, naging emosyonal yung halos sa lahat ng mga cast. Mula nang magkwento, no, yung isa sa mga pinaka-senior star nila na si Miss Nova Villa, kung gaano niya mamimiss itong samahan at bonding ng mga cast ng Can't Buy Me Love.
sabi nga no ni Miss Nova Villa, no, hindi lang basta-basta trabaho ito para sa kanila dahil nabuo itong teleserye na ito at itong samahan nila ng dahil sa pag-ibig. At gano'n na nga lang, no, yung pagiging emosyonal nito ni Miss Nova na sinabayan na rin ng mga kapwa niya artista sa pangunguna na nga ni Donnie Pangilinan at Bel Mariano. Bukod dyan, Lourd and Gretchen, syempre kaabang-abang din dito sa Can't Buy Me Love, yung isa pang love team o tandem dito na #Snowrin o sina Snoopy at Irene na ginagampanan no ni na Anthony Jennings at Maris Racal. Ang sabi nga nila no, natutuwa rin sila sa mainit na pagtanggap sa kanilang tambalan because sobrang unexpected yung naging success ng #Snowrin. Kaya naman aabangan din kung ano yung magiging mangyayari sa kanilang tandem sa pagtatapos nga ng nasabing teleserye. Bukod nga syempre sa mga sinabi ng cast, ipinakita rin sa naturang MediaCon yung bagong teaser, finale teaser para nga dito sa sa Can't Buy Me Love, pati na rin yung bagong poster nila. Ito nga, parang yin-yang sina Donnie Pangilinan at Bel Mariano. Syempre abangan ang nalalapit na pagtatapos nga ng Can't Buy Me Love sa TV5 sa darating na May 2024. Lourd and Gretchen. Kita mo, emosyonal yung mga artista. Iiyakan sila. Von, question. Nakailang episodes ba in total itong Can't Buy Me Love? Tumitingin kasi ako sa Netflix, parang nasa 148. I think una kasi yung Netflix, no, parang ahead sila ng around 72 days kesa doon compared sa sa free TV. Ang nasa Netflix yata is around 130 to 140 episodes na, I think. Nasa roughly ganyan. Nasa total of around 150 to 160 yung episodes na kabuuan ng Can't Buy Me Love. So siguro ilang mga episodes na lang yung aabangan sa Netflix. Yun nga sabi nila, around first week ng May, mapapanood na yung finale sa Netflix, and then around a few days after that, yung finale na mapapanood na sa mga free TV, kasama na nga riyan yung TV5. Mukhang hanggang Gretchen 100, mukhang 148. Oo, tapos May 7, yung pinaka-last na nandito. Mukhang may bala ka mag-marathon. Hindi, kasi nanood na ako ng iilan dito, pero sobrang dami. Kaya marami pa akong hindi napapanood. Alam ko na kung bakit ka nakaka-relate. Crush ko si Donnie Pangilinan eh. Alam naman niya Tita yun. Gretchen. Sinabi ko na kay Tito Anthony Pangilinan na mas gwapo yung anak niya sa kanya. Totoo nga. Okay. Matangkad, matipuno, God-fearing. Magaling mag-basketball. Sige na nga, Tita Gretchen. Maginoo. Crush lang naman. Crush lang naman. Okay. So, Tito Von, aabangan natin yan. Pero malayo-layo pa sa number ng episodes ng Ang Probinsya. Sigurado tayo. Von, ano pang kailangan natin abangan para sa weekend? Ayan, from one Chinese story to another. Ito naman syempre hit na hit din ngayon dito sa local movie scene. Ito ang Chinese movie na YOLO na pinagbibidahan nga ni Jia Ling. Ipapalabas pa lang ito next week. Yung regular screening nito ay next week. Pero a few days ago, may mga nagkaroon na ng mga special screening dito, ang Columbia Pictures at ang SM Cinemas, no? Na talaga namang hinangaan itong pelikulang ito, na nagkaroon din ng malaking box office turnout sa international premiere, at talaga namang malaki yung inaasahan dito ng publiko dahil marami ring magagandang reviews sa pelikula na ito. Ito nga ang adaptation, ang Chinese adaptation ng hit Japanese movie na 100 Yen of Love. Pero this time, binigyan nila ng kakaibang twist yung bidang character na pinagbibidahan nga nito ni Jia Ling. And another interesting discussion for this particular movie, Lourd and Gretchen, is yung transformation din talaga nung actress dito, no? From being a comedian na medyo mabigat at medyo malaki ang pangangatawan, talagang nag-transform siya for this particular movie na siya rin yung mismong director. So yun yung aabangan ng ating mga kapatid. Von. Ano yung magiging transformation nito ni Jia Ling sa movie na ito? Von, ano ba yung plot ng YOLO, Von? Basically, yung pinaka-plot ng YOLO ay may isang Chinese woman around her 30s na walang trabaho
at nakikitira pa rin sa kanyang mga magulang until she decided to live on her own at magsimula nga na kanyang boxing journey para mabago ang kanyang sarili. So yan yung aabangan dito sa pelikulang ito, Lourd and Gretchen. Parang pinaghalong failure to launch, tsaka Rocky. Yung mga plot. Oo nga, no? Oo. Hindi masyado. Parang yung boxing component. Pero the totality of the screenplay and the theme, Oo. sobrang sobrang Asian. I mean, it's very family-oriented. Talks about relationship with friends, with loved ones, O with bakit family Asian and lang ba yun, career. Von? Universal ang friendship and family. Tandaan natin. Ang Psycho ay tungkol sa family rin. Baka Yung larang Asian demented. family. Baka Asian Oo, family. Iba yung yung dynamic. Asian family. Mas Correct. close-knit, Correct. tapos syempre yung mga pressure, yung expectations. Tapos sa baba ng bahay ay may hardware. Oo. Kami. Oo, yung baba ng bahay nila, grocery. Grocery store. Sorry. Very Hindi Asian butika. nga, Lourd and Gretchen. Negosyanteng Chinese family sila. Yung bidang character. Oh, at least, grocery. Okay. Baka sabihin, pinipigeonhole natin. Saan ba mapapanood yan ulit, Von? Yes, mapapanood na siya next week sa iba't ibang local cinemas nationwide. Ayan. Yan, Lourd and Sine pala Gretchen. siya. Isang sine na hindi mo na naman mapapanood dahil wala kang oras. Okay. Ano pang dapat abangan, Von, maliban sa i-cover mo mamaya? Yan, ito nga syempre, aabangan na rin yung pagsisimula nga, ng One More Chance to the Musical featuring the songs of Ben and Ben. So magsisimula na nga yung regular show nila mamaya. Actually ngayong hapon, 2 o'clock. Magsisimula na yung first show nila hanggang may mga playdate yan sila hanggang June. Syempre ito ang stage adaptation ng hit movie noong 2007 ng Star Cinema na One More Chance. Na of course, pinagbibidahan ni Bea Alonso at John Lloyd Cruz. Syempre dito aabangan Lourd and Gretchen kung paano tinahi ng PETA yung mga awitin ng Ben and Ben sa mga iconic scene nitong One More Chance na talaga namang kaabang-abang. Mapanood natin yung special screening or preview kagabi sa PETA, and I must say, Lourd and Gretchen, talaga namang kaabang-abang ito para sa mga fans ng Ben and Ben at mga fans ng One More Chance. Naiyak ka ba? Gretchen. Naiyak ka ba? Naiyak ako, Gretchen. Alam mo dati, nagpasample ng lines yan si Von Belenario. Lines lang naman, hindi kumanta. Hindi, pero teka, sold out na ba yung tickets? Alam naman natin, hit yan. Karamihan sa mga shows, Gretchen and Lourd sold out na, kaya nagdagdag ng playdates itong PETA. Supposedly April, May lang sila. So ngayon parang tumagal o nagdagdag na sila ng dates hanggang June. Yay. So check out nyo yung mga social media page ng PETA dahil seriously, Lourd and Gretchen, nagkakaubusan na talaga at karamihan, half ng shows nila sold out na. Oh. Nakakatuwa, nabubuhay ulit ang Philippine Theater. Habulin ko yan. May susunod pa, di ba? Ewan kong PETA yun yung sa parokya ni Edgar. Yes. Na music. Burubudoy, Sa Soler, Stones. ay, sa naman, Newport. Oo. Burubudoy, Stones, Sugoy-Stoy. And then susunod Sa mga- din yung Red. Von- At saka, of course, ongoing yung Miss Saigon. So, sobrang happy na mga kapatid natin mula sa mundo ng theater dahil buhay na buhay sila sa Yes. sobrang dami ng mga pinapalabas na shows ngayon. Sobrang Susunod. husay naman din kasi. At Ang susunod galing. yan, Woman in Action, the musical. Ay, pwede. Oo. Baka gumawa muna tayo ng film. Hindi, based sa ano? Bakit yung Tabing Ilog, hindi naman pelikula yun, di ba? Alright, eto si Von Belenario, kailangan na yatang tumakbo. Tito Von, wala bang pasample dyan? Habang nagpapaalam Ako, ko niya. Lloyd, as much as I wanted to, kailangan ko na talagang magmadali dahil meron pa tayong mga coverage ngayong hapon. Kaya pala ang Babawi ganda ako ng sa inyo suot mo. next week. Oh, Ayan. handang-handa ka, oh. With a stern and affirmative tone. Maraming salamat sa iyo, Von Belenario. Maraming salamat. Thank you so much, Gretchen and Lourd. Alright. Okay. Time to take a breather first. Up next, ano kaya ang nangyayari sa SUV na ito? At bakit siya lumusot sa isang fast food outlet sa Cebu? Malalaman natin yan sa pagbabalik ng Afternoon Delight.
Alright, nagbabalik po ang Afternoon Delight dito po sa One News. Ako po si Lourd de Veyra, kasama po ang nag-iisang woman in constant action, si Binibining Gretchen ho, at ito ang kanyang turntable na may cassette player na may CD. Pasalubong ko sa sa show na to bilang ito na yung huling araw. Huling araw mo na ngayon. For the week. How sad. So in-order ko to sa Amazon. Aba. Kasi gusto ko, medyo may vintage feel. Yun nga lang, dahil hindi ko naman naabutan yung vinyl, Bakit may ganun kamay mo yung vinyl at tinuturo mo? Vinyl? Siniguro ko na may CD tsaka cassette tape. So eto, makikita ninyo, CD player yan. Okay. Alam mo, bihira yung ganyan, Gretchen. Bihira yung may CD player at vinyl at may cassette player. Kasi nga, actually, pero ang ganda ng sound nito. Sige nga, tingnan natin. Kasi nga, sa US, nauuso na pala yung ganito. Ang? Nauuso na Sige yung... nga. Paano ba? Maandar ba yan? Okay, at dinisarap natin ang framing ni Direk. Pero may tali pa pala to, Gretchen, hindi natatanggal. Hindi pa natatanggal. Sige. Mamaya na lang. Mamaya. O basta in short, meron siyang CD component. Yes. Gretchen baka may mga hindi kailangan makita na okay. Yan. Kita nyo. Ayan po ang CD. Yan pala yung tinatawag na CD. Ito yung binurn ko na CD nung high school. My Nandiyan God. pa rin. Ngayon ko lang Gumagana ulit pa rin rinig siya. yung burn na term. Okay? This is live TV, folks. Teka. Oo. Okay? Yan. Yan, Actually, yan. birthday gift ko to sa sarili ko. Aha. Birthday ko nga pala sa April 19. Alam ninyo kung saan ipapadala ang gift. Di ba? Ay, sorry. Maano tayo. Okay. Di ba? Throwback. Baka tawag doon, ma-flag tayo ng Evil Empire. Pero bakit itong bigay mo sa akin? Ang nirequest ko sa'yo, Boyz II Men, NSYNC, Ay, hindi ko na inabot kasi yung mga yan. Usher, Chris Brown. Wala. Alam mo, Ano ba Gretchen, mga to? pag nadinig mo yan, yung mga yun, mga teenage, yung classics yung mga yan. Maniwala ka sa akin, Gretchen. Third World, And Christopher Cross, ayan, alam mo yan. George Benson, Yan, classics are forever. Ika nga ng kasabihan. greatest hits of Sergio Mendes. Sergio, Hoy! Sergio Mendes. Di ba? Yan ang bagay na ayos, bagay pag mag-chill down ka. Salamat Okay? naman. Mamaya yung bill ipapadala ko sa'yo. Alright. Dahil kasi nga, may trilateral meeting nga. Happy birthday, Gretchen. Bukod dun sa ating pa-California Maki. Ito naman, syempre galing US. Pero, ay, Victrola pala siya. Victrola, kilala ba yun? Yes, medyo, may Victrola pa pala ngayon. Okay. Okay. Sobrang Vintage tagal siya, na. vintage brand Pero siya. hindi siya sobrang mahal. Pwede ka ba sabihin ko magkano? Wag, baka marami umorder eh. Hindi siya sobrang mahal. Basta less than 10,000. Yung shipping umabot. Dahil sa shipping umabot din. Pero less than. Pero kailangan magpa-Amazon Prime kayo. Well, in the meantime, here is a quick rundown of some stories on One News. Former President Rodrigo Duterte clarifies that his administration's so-called gentleman's agreement with China was only verbal. He says the only thing he conceded to was no movement or armed patrols in the West Philippine Sea. U.S. Defense Secretary Lloyd Austin is meeting with the Philippine delegation later at 10 p.m. Philippine time. Expected at the Pentagon are President Bongbong Marcos and DND Chief Gilbert Chodoro. On the agenda, regional security issues. Earlier today, Marcos met with U.S. President Joe Biden and Japanese Prime Minister Fumio Kishida in a historic trilateral summit. And the number of deployed overseas Filipino workers has climbed by over 300% from 2020 to 2023. This is a 55-year high. Last year, more than 2.3 million OFWs were deployed, higher than the 2.1 million in pre-pandemic 2019. Alright, samantala, gaano ka-init ang weekend natin sa mga naghahanap po ng device? Babalik po siya mamaya. Pero kailangan po nating tawagin at kausapin ang ating mobile journalist, Francis Orso. Francis, nasaan ka ba ngayon at gaano ka-init yung kinalalagyan mo at anong projected heat index levels sa mga susunod na araw? Yes, Lourd, sa ngayon nakauwi na ako dito sa Metro Manila pero expected na nasa mahigit 40 degrees Celsius. So inaasahan natin heat index dito nga sa ating region. But for today, dito sa ating bansa, nasa
6 areas yung inaasahan naman natin na aabot o papalo sa danger level ang heat index o mahigit 42 degrees Celsius at pinakamataas na makakaranas dyan ay itong sa Dagupan City, Pangasinan. For tomorrow naman, meron ding 7 areas na inaasahan natin aabot din sa danger level. Kaya itong darating na weekend, asahan natin yung mas mainit pang panahon dahil mas marami yung areas na makakaranas ng matataas na heat index. Lourd? Grabe, no? Parang every weekend na lang yan 40 plus degrees Celsius. Ako, tinanggap ko na yung kapalaran natin. Pero minsan, mainit pa rin. Lagi ang mindset ang mahalaga dito. Na prepared ka lagi. Lalong-lalo na sa pananamit at yung mga oras, etc. Pati pagkain. Preparation is everything. Yung pagkilos mo. Francis, okay. Kamusta yung the rest of your coverage? May mga iba ka pa bang nakita mga interesting na tourism potentials doon sa may Pantabangan Dam sa Nueva Ecija? Yes, actually, Lourd, ito ang nakita natin na paglitaw ng Lumang Bayan sa Pantabangan Dam. Ito yung nagiging tourist spot para sa mga hindi lang doon sa residente sa Pantabangan but other residents ng Nueva Ecija kasi may mga nakausap tayong turista, hindi lang taga Nueva Ecija but other parts ng Luzon. Talagang sinadya na puntahan yung Pantabangan Dam, especially yung limitaw na Lumang Bayan dahil nga gusto nila ma-experience yung ma-experience at malaman yung kasaysayan nitong Lumang Bayan. And according din sa nakapanayam natin sa tourism office ng Pantabangan LGU, nakikita rin nila yung pag-increase at pagtaas ng mga turistang dumadating sa kanilang bayan dahil nga sa nangyaring pagbaba ng level ng tubig nitong Pantabangan Dam. Talagang if you build it, they will come. Ika nga ng kasabihan. Alright, so stay cool. Maraming salamat sa oras mo ang ating mobile journalist, Francis Magpalamig Orso. ka na dyan. Sigurado ako mainit sa Nueva Ecija. Ay, hindi. Nakabalik na siya. Yun na nga. Thank you, Kaya nga, Gretchen. nasa Manila na siya. Pahinga na siya. Alright. Okay, from Nueva Ecija, punta naman tayo down south. Makikibalita naman tayo sa ating Cebu correspondent mula sa One News and the Freeman editor Dale Israel. Hi, Dale. Oo. Nakita mo kanina, yung ginalita natin, yung SUV ba yun? Sa Cebu raw, tama ba? Yun yung Cebu. Yung alin? Yung SUV na dumire-diretso sa loob. Ano kaya Sana yung walang loob nasaktan, Gretchen, no? Oo. Pero dumadalas ba yung mga ganyan ngayon? Alin? Pag tag-init? May tawag sila dyan yung sudden Ay, oo nga. SUA. Sudden uninterrupted Or unintended. acceleration. Oo. Unintended acceleration. Dati, yan ay associated sa isang Brand, Japanese car brand. brand Oo. na nagsisimula sa letter, wag na nga, baka sponsor mo pala yun eh. Ay, hindi, iba sponsor mo. Hindi. Ano? Letter, Wala na, tapos. ay, sorry. Tapos na, isang taon lang yun. Wala. Wala na. Ay, wala, mahina. Okay, ito naman, ready na ba si Dale Israel? Wala pa. Oo, pero alam mo, ano ba yung findings doon? Human error ba talaga? O talagang may problema yung mekanismo? Alam mo, hindi ko sigurado kung anong, parang may problema yata eh. Wow. Kasi nakita naman nila, not for being ageist, pero sabi nila, most cases daw, ang nagdadrive, mga medyo may edad na. Ganun. O na bagong-bago lang yung, bagong gamit lang sa sasakyan at imbis sa preno, yung maapakan, yung... That's the other side of it. Oo. Pero ang tanong kasi, bakit parehong mga sasakyan? Sa design. Posibleng sa design ng pedals. Kasi kunyari kung galing ka daw sa manual, na maninibago ka na may tatlong na may clutch pa, di ba? Sa automatic, dalawa lang. Pero customers Ayun. always right eh. Ibig sabihin, hindi na pag-aralan. Pero kamusta kaya ang customers doon sa fast food outlet na yon? Dale Israel, kamusta? Yes, mayang hapon, kaninyang duha, Hapon. Lourd and Gretchen. It's actually a hot topic here in Cebu since yesterday was this mini SUV that smashed right into a popular fast food chain. That's in Barangay Poblacion West, in southern town of Malbal. It's a popular tourist destination here in Cebu. The entire incident was caught on video by one of the customers that posted it on social media. Customers were, of course, caught by surprise when this Isuzu Jimny accelerated towards the fast food and shattered the glass wall
You can hear the shouts of the people, and we were having a peaceful meal. You can just imagine how frightened they were Oh when my they heard the loud bang and the shattered glass. Oo. Well, according to the Malbal police, one of the customers was injured, wounding his upper arm. He was immediately brought to the nearby Badian District Hospital. Apparently, according to the police, the driver lost control after hitting first a bus when he tried to transfer to a different parking space. He tried to move forward after hitting the bus, and the vehicle accelerated further forward and slammed into the glass wall. The driver is a 64-year-old male, and the driver is still in police custody right now until today, while an assessment is being done on the cause of the damage and further investigation by the police. Oo, Dale. What we initially heard was that the driver was asking for a settlement on the case. Okay, Dale. Yes, Lord. Are there any reported casualties ba? Or mga injuries? Injuries lang kanina. Injuries, yeah, we have injuries. That was a male customer was having a meal. He injured his upper arm from the glasses, from the shattered glasses. Dale, ano kaya yung naging source nung error of the driver? Ano ba siya? Parang intoxicated? Iniwasan Masyado ba yung pang bus? maaga ito during the day? May hindi siya nakita? Well, what we initially got from the police, the information we got from the police, is that he stepped on the accelerator instead of the brake. So it's more likely a human error on the part of the driver. Nataranta, Parang may siguro. pattern na nga ano. Parang maniniwala na ako sa After theory hitting- mo. After hitting the bus, he hit the bus. The bus was actually ferrying passengers nearby, and when he tried to transfer to another parking space, he hit the bus, the rear part of the bus. So he moved forward, but then he pushed instead of stepping on the brakes, he stepped on the accelerator. Okay. That's what the Nataranta police yan. told us yesterday. Oo. Pero tingin ko lang kailangan That's correct. yung bus doon. Kasi dire-diretso lang naman at unless may talagang severe damage yung harapan at hindi mo maikabig. Pero, okay, Dale, nabanggit mo na sa Mualbual ito. Ito ay talagang mga 2 hours away pa from the city, no? Tama? Yes, it's a 2-hour travel or 2 to 3 hour travel by bus, and it's on the west coast of Yes. Cebu Island. At maganda dyan, Gretch, ang ganda ng mga beach dyan, ng mga The resorts diving dyan, spot. dive spots, etc. Oo, puntahan yan. This is where this is where you get to see the sardine run, and you can also go to Pescador Island. The spectacular corals over there. Okay. Dale, kamusta naman ang umiinit na usapang politika dyan sa Cebu at ang medyo sabihin natin na less than harmonious relationships ng provincial office at Yes. ng mayor's office. Yes, actually, the disagreement started way back during the Tinulog Festival. The two had different choices of venues, and then here comes the Cebu BRT, or the Bus Rapid Transit, when Governor Garcia wanted to stop the construction of the bus station in front of the Capitol because the design is blocking the view of the Capitol. According to the governor, it's a heritage site and should not be blocked. But the mayor insisted that the BRT is needed to solve the problem of to ease the problem of traffic here in Cebu. Dale, natuloy ba yung And now- yung construction of the provincial capital on the mountain? I believe that was one of the viral photos after the Chocolate Hills incident. Yes. We had the governor had a press conference last week and told us that the project, the one that we saw at the pictures, the viral pictures, are a access road being built by the Department of Public Works and Highways. According to her, the Capitol has not yet purchased the lot
And the project that initiated those access road was the DPWH, not the provincial government, but the national government. But truly, it's an access road where the provincial capital would be built. In short, walang unity doon, Gretch. Kasi yung daan, DPWH ang may sala. Yung provincial capital, yung Cebu government. Nako, kung mainit dito, mainit din talaga dyan sa Cebu. At hindi lamang po yung mga kali, kundi ang usapang politika dyan. Pero abangan natin yan. Uy, maraming salamat sa oras mo. May ano pang ibang ano? Galing din sa Cebu yung dalawang weightlifting Olympians natin. Bitaw. Elrin Ando, tsaka si John Ceniza. We're holding a business forum here today by the Philstar Media Group and the Freeman here at my hotel. We'll be talking. They'll be talking about the tourism landscape in Cebu. Oo, yan ang dapat abangan. Kasi kung merong medyo accessible sa Manila, an hour or less by plane. Kasi medyo traffic na dun sa Cebu Nako! At saka iba yung init talaga. Si Gretchen ho po nagsabi nun Hindi, galing ako doon. Yung kinasaling best friend ko doon. Okay. Galing ako doon. Pagdating ko doon, sobrang init. Tapos medyo traffic. Alright. Till next time. That's correct. Ayo bye. Maraming salamat. Dale Israel, ang ating News Cebu correspondent. And para sa Freeman editor. Ang Freeman editor din po, si Dale Israel. Thank you, sir. Okay. Meantime, check natin ang stories on social media. On Foodie, in New York restaurant group is testing out Zoom cashiers. And we are shocked, ika ng mga Gen Y. Okay. So, ano to? Kumbaga, Work from home. work from home. So, pag nandaya ka, anong mangyayari kaya sa'yo? Hindi, pero Makukuryente kasi ka? lahat ngayon, puro digital na rin. Digital Ay, sabagay, payments. oo. Diba? So, I wonder what kind of store that is though. Restaurant, so it's food. Okay. Zoom cashiers lang naman. Pero pag Zoom waiters, ibang usapan yun. Parang pangit yata Masyadong pagkain mo virtual, pag ganun. Okay. So, kailan kaya abot sa Pilipinas yan? O, parang sa Batanes yung honesty system. Pero ito iba eh. Malay mo yung kahera, Pilipino. Ano ibig sabihin nun? Pwede sila mag-hire mula sa Pilipinas ng mga cashier. Maraming TNT doon. Mahanap sila dyan. Huwag ka mag-alala. Ito, alam mo? Parang Big Brother to Parang very Orwellian in a way Itong transaksyon na ito. Big Brother is watching you. Although pag sinabi nga nila sa restaurants, para kailangan balansehin mo kung ano yung in-person, kung ano yung hardbound, hard copy sa digital. Kasi for example, yung mga digital menus, alam ko hindi pumatok yun May parang certain study na that says, sa una, nung pandemya, di ba, parang scan mo yung QR code, lalabas yung menu. Pag ginagano, binabalibag ko yun. Di ba? Kasi iba pa rin yung pupunta ka, lalabas ka, kakain ka sa labas, may nakahawakan kang hard copy, tapos yung experience of dining. At yung pinapaliwanag sa'yo. Di ba? Yung pinapaliwanag sa'yo. Although ito medyo hindi naman kasi siya disruptive of the restaurant experience dahil yung bayad naman. Ang problema, pag tinakasan ka. Tama. Yun. Pero malay mo, meron sila, may mga AI sila dyan ng mga killer bots. Well, ito naman, on Philstar Life, Hydrin Diaz ends her 2024 Paris Olympics journey. I served and will continue to serve my purpose. Naman. Yan ang kanyang post sa Instagram. Sinabi niya na weightlifting and the Olympics are not everything. I have a life outside this. And ang gusto daw niya, gusto niya matutong magluto. Magluto? Oo, yun ang minention niya. Pero nung naunang post, sabi naman niya kay Noel Ferrer, na kanyang manager, antayin mo yung apo mo. So, mukhang family life at saka yung iba pang skills na pwede niyang ma-harness, ayun ang niya. Gretchen ho, niya ng pansin. atleta ka rin. Okay. Tapatin mo ako. Sa isang kagaya ni Heidelin na competitive talaga at ang buong buhay ay nilalaan doon sa iisang petsa ng competition where everything ay nakasalalay doon. Ito bang mga pronouncements na ito, tingin mo ba ito ay posibleng
Okay, pang ano lang, pang pa-distract lang kasi alam natin kung gaano kabigat yung pinagdadaanan niya. Si Heidi Lin, naka-4 na Olympics na. Back to back to back to back. Okay. Kung sakasakali, 5th Olympics na to. Ang tingin ko, kasi ang bilis niya mag-post right after the competition na she didn't make it, nag-post siya and she was smiling. Huge. Mukha siyang masaya. Siguro throwback photo yun, but kita mo naman doon sa kanyang mga pananalita at saka to sa mga sinasabi niya ngayon. Usually kasi pag natalo ka, you take some time for it to sink in. Okay. Na parang, teka, tanggapin ko muna yung pagkatalo ko, ano nangyari, wala na. Paglalasing Parang may mo na let ako. go. Oo, may gano'n eh. Parang ayaw mo nang guluhin ka ng mundo. Pero sa kanya, ang bilis niyang nakarecover. At tingin Remarkable ko, yung ganun. At tingin ko, dahil what mattered to her, ang basa ko sa sitwasyon, is for her to get rid of the what ifs. Now, what if sumabak pa ako ng isang beses? Paano kung kayanin ko pa? Sayang naman. Kasi maraming tao nagsasabi, bakit pwede ka nang tumigil dun sa Olympic gold? Nakuha mo na yung goal mo eh. Hindi mo na kailangan, kung tutuusin, kinasal ka na, pwede ka na mag-family life, mayaman ka na, mayroon ka ng unli flights, unli fuel. Bakit ka pa maghihirap? Parang Bakit ka pa magdudusa? anticlimactic. Oo. Oo, pero tingin ko sa kanya, kumbaga parang sa retirement ng isang player, pinag-iisipan mo, kakayanin ko pa ba? Hanggang saan ko pa kayang dalhin to? Kasi pag nilet go ko na, tapos na. Oo. Yun. So ngayon, mukhang mag-focus na siya sa kanyang weightlifting academy sa Hala-Hala. Meron siya tinitrain doon. Sa Rizal? Oo, mga bata. May nag-build siya doon ng weightlifting academy na groundbreaking na yun. Pero may temporary sila doon sa kanilang bahay na hina-house niya yung mga ilang estudyante. Tapos yung pamangkin niya na si Sam, na feature namin yan. So I think it's really just building the next generation of possible Olympians. Tingin ko hindi naman maalat yung pagtanggap ni Heidi Lin dito sa pagkatalo niya. Tanggapin and move on. Iba rin kasi yung disiplina ng psikolohiya. Tingin ko na yung pagtanggap sa panahon na hindi pa panahon, palagay ko sa mga hindi atleta at hindi yung ganyang level, medyo mahirap intindihin. Naalala mo sila Michael Jordan, sino ba? Parang hindi mo alam kung kailan magre-retire. Manny Pacquiao, pabalik-balik ng boxing. Sabi, magre-retire, bigla hindi pa pala. Oo. Kasi yun nga, kung kakayanin pa ng katawan ko, bakit hindi? Diba? Hanggang saan? Hanggang saan nga? Kung kaya ko pa lumaban, kung kaya ko pa gumawa ng pera, sayang naman. Diba? Mas ganun eh. Pera talaga. Or hindi lang pera, actually yung competitive streak mo rin as an Correct. athlete. Yung nasa kaluluwa yan. Now, let's talk about the stories all over social media since yesterday. Panoorin muna natin tong VTR from the Associated Press. I had been covering the Rodney King trials, and my bureau chief thought I needed a vacation, and I was on my way to New Jersey when I heard the news on the radio that Nicole Simpson had been killed. And I thought, okay, that's a big story, but it's not my beat, really. I only get involved when there are trials. Little did I know. It was an extraordinary moment when the verdict was read. People were wailing in the courtroom. The Goldman family were hysterical. The O.J.'s son was weeping so loud and just was about to fall on the floor. He was so overwhelmed. O.J. was pretty calm. After he got out of jail, he suddenly called me, and out of the blue, he said that he just wanted to thank me. And that in itself became an enormous story. And then I covered the second trial, the civil trial, and we remained in touch. He moved to Florida, and at one point I went down to Florida and interviewed him. But then there was the Las Vegas case, which was his undoing. The last time I talked to him, he was pretty happy because he had 2 grandchildren. His 2 children had children, and it was something that he really cherished. His family, kids, and everybody would come and visit him regularly. And his daughter Arnell pretty much lived there part-time because she cooked for him and pretty much took care of him. And he told me over and over again that he did not commit these crimes.
So whether he did or not, we'll never know now. I always said he would take the real story to the grave, and he did. 30 years ago, Gretchen, ayan. O si Oriental Jones or O.J. Simpson. Okay, kamamatay lang po ni O.J. Simpson, one of the football greats, pero mas maaalala ng modernong henerasyon bilang the trial that changed media and the news forever. Bakit nga ba? Hi, where do we start? 1994, so 30 years ago. Okay, may murder trial. Si O.J. Simpson was accused of murdering his wife at yung supposed friend, no, na sabihin natin, ito is pinaka most followed na trial talaga sa television dahil once upon a time, iba ang pag-cover ng news. It was not until this incident na pinanganak yung tinatawag na infotainment. So the way we covered the news really radically had a tectonic shift talaga. So kasi tingnan mo, ang elemento, dating atleta, superstar athlete, merong romance involved, may sex, may grisly murder. Pero Johnny Depp ba to? Ay, wala namang patayan kay Johnny Depp. Yung defecating on the bed lang meron doon. Pero ito kasi, talagang, okay, may guantes, may kinalaman, may dugo, etc. At higit sa lahat, merong slow speed car chase. Ang slow speed car chase sa ito, talagang milyong-milyong mga Amerikano ang tumutok dyan. Isipin mo, inaabangan gabi-gabi ng mga tao si Larry King para sa wrap-up ng mga nangyari sa mga updates. So, alam mo yung wall-to-wall coverage na ginagawa natin ngayon. Nagsimula dyan. So, gaano katagal yung coverage niyan? Bata pa ako noon. Ilan taon ko noon? 1994. 4 years old. Patrick, alam yan. 4 years old ako nun. Ako, 10 yata. So, nababasa Sir Patrick, yeah. Alam okay. In the end, si O.J. Simpson was ang ano sa kanya verdict, not guilty. Iba raw yun sa innocent. Ito ang ironic dyan. Pagkatapos ng lahat ng ito, nakulong pa si O.J. Simpson sa traffic violations at burglary. Sinubukan niyang magnakaw sa isang Las Vegas store na mga memento na galing sa kanya. Mukhang may problema. Oo. Sipin mo, okay. So, Speaking of science, no? Dahil every episode meron tayong I saw the sign. Siniabangan ng Manang Bogato lagi. Speaking of that, mukhang may book signing na mangyayari very soon. Okay. With our very, very, very special Lourd de Veyra himself. Dahil balita ko, mayroon kang libro. Ano ba libro yun? Meron. Medyo, okay, Gretchen, parang second edition ng isang poetry book na nilabas yung 2020 or 2021. Ito yung aking 11th book at ang aking ika-4 na collection ng poems. Ano ba to? Okay, yan po. Ang titulo ay Marka Demonyo. Okay. Kung makikita niyo yung picture na yan... Sino tinutukoy mo dito? Biblical yan, di ba? Parang Season of the Beast, mga ganyan. Well, ito ay imahen nakuha po ni Rafi Lerma, ng photojournalist. At ito yung mga kamag-anak ng mga natukhang. Oo. So makikita mo mula sa punto de vista, yung grief na pinagdadaan ng lahat at yung pakiramdam na parang, di ba? Iba yung season na yun. So, ilan yung kinausap mo para magawa mo yung... Hindi, wala akong kinausap dyan. Wala akong kinausap. At mangyayari yan, Gretch, pakibasa na lang. Ito mangyayari po yan, ang book signing ng bagong edition, mas malaki po siya, sa April 27 sa Philippine Book Festival. Gretch, nahiya na ako. Oo, ano bang meron pa? Okay, Ito, Marka Demonyo naman is a finalist lang naman of the National Book Awards of the NBDB and the Manila Critics Circle. Pang ilang libro mo na ito ulit? Pang-11. Pang-11. Pero sa poetry, parang 4th collection ko siya. So ibig sabihin, walang nagbabasa ng poetry sa Pilipinas. In short... Teka, so you're talking about the grief ng mga natokhang? Hindi lang purely tungkol doon kasi nawalan din ako ng nanay noong 2020. So parang... may kinalaman yon, pero hindi addict yung nanay ko. Diyan ako nakakasiguro. Addict yon sa prescription medicine. So, meron pong book signing ng bagong edition.
At Gretchen ho, sana makapunta ka. Kung nandun ka lang sa area, wala kang ginagawa. April 27. Opo, 5 Dito to 6. na lang ako magpapasign ng libro. Pwede. Ano bang matututunan ko dyan? Wala. Oo. Oo. Na ang poetry ay hindi nagra-rhyme. Maaantig ang aking Hindi damdamin. magra-rhyme ang modern poetry. Anyway, May congratulations sa'yo. Oy, thank you, Gretchen. At congratulations din again sa'yo. Oo nga pala. Dahil sa Y Silly Awards, mas marami pa po ang kikitain ni Gretchen dahil sa grant mula po sa American government. Hindi grant yun. Hindi ba grant yun? Hindi grant yun. May pinagpapaalam na tayo, Gretch. Oo. Uy, maraming salamat Thank you, Gretchen ho. Alam ko, pinagbigyan mo kami at napaka-hectic ng schedule mo. Pero thank you. Maraming salamat kasi dito ako nakakatikim ng masarap na pagkain na talagang pinagkakagastusan. Gusto ko lang din mag-shoutout sa The Big Story dahil 1 year, first year anniversary namin Uy! ni Sean at saka ni Regina. Aba, congratulations. Nung Wednesday. At balita ko magpapakain si Sir Patrick Paes ng pizza. Congratulations. Mamaya. Friday ngayon, di ba? So dapat matupad na yun. It's a Friday. Kasi kung next week pa, late na yun. Sa ngalan ng tunay na pagkakaisa at trilateral success. Okay? Oo. Maraming salamat po. Sa ngalan din ni Denise Tan. Thank you, Gretchen ho. Maraming salamat po sa pakikitambay sa amin this week. Magbabalik po ang Afternoon Delight. Siyempre, sa Lunes, 2:00 pa rin. Thank you again, Gretchen ho. Woman in Action. Have a delightful weekend, everyone. Thank you.